Good evening kabalen. Ito at kumakain na yung mga bata. Ito ang apo ko yan, yung tatlo apo ko yan. Ito hindi ko apo yun. Okay, yeah. Yan kabalen at kakain tayo ng lechon. Lechon ngayon kabalen, ligay mo patis to? Oo. Yan kabalen. Hindi kasi nag-slide tayo, nilagay ko yan kasi nag-slide na ulo. Thank you Lord. Thank you Lord for the food. Ito oh. Kalip. Waka mo. Bakit hindi na pinap... Good morning kabalen. At ngayon tayo ay magsinangag at magpurito ng itlog para mag-almusal. Yan kabalen, ang tawag na single sa Kapampangan, sa Tagalog ay sinangag, sa Ilocano ay piniritong kanin. Piniritong kanin sa Ilocano. Okay. Yan, ganda ng dagat. At ng mga ibang kasama namin ay natutulog pa dahil sila ay napuyat kagabi dahil sila ay nagpuyatan na mag-asawa. Okay kabalen. At may aeroplano dun sa itaas. Malapit tayo sa airport. Yan po ay pupunta sa Pilipinas. Ay galing sa Pilipinas. So, yan po. Yan lang ang airport. Nandyan lang. Kaya mahirap magpalipad ng drone. Pero susubukan natin. Ang palali pa rin natin ngayon kabalen ay ang ating Maverick. At suot natin itong DVR. Ay sos, apo. Muntik na masira. Okay, kabalen, ready?
aso ko yan. Puro sila babae. Babae, wala pa yung tatlo. Wala pa yung tatlo. Nasa main lang sila yung tatlo. Nasa California. Yung dalawa, nasa Oregon. Yan mga kabayan, kinakain sila. Ang apo natin. Ang apo ko. Si bossing ay nagluluto pa. Ang limuto mga kabayan. Ganito ang interesita. Yan ang homemade kabayan. Ang ginawa namin. Ginawa namin nga yung longganisan yun. You guys, we like pakwan. Mamaya, pag mainit. Si Kabalen. Breakfast mga Kabalen. Yan ang breakfast natin Kabalen. May longganisa tayo dito. Yung kasama natin ay umalis na. So yan na sila. Ang nandun ay umalis na. Kami mag-stay dito hanggat mamaya. Mga bukas siyempre siguro. Hindi na kami namingwit mga kabalan dahil hangit ang panahon. Mahangin. Ang kabalan, ang aso ko, si Samson. Samson! Hey! Come on! Itis natin yung bola. Huh. Right there. Go get him. Right there. Go, go. Okay. Hey, go get him. Go get him. Come on. Come on. Good boy. Me. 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 Ay, sus. Sus. See, see. Get him, get him. Ah, come on. Ang kabala, yan ang aking aso. Come on, come on, come on. Hop, hop. Tired. Me.
Mal, Ibe! Ibe! Nap, nap.
Yan mga kaibigan, ang aming mga kabalen. Yan ang Walalay volcano. Volcano yan. Yan ang sumabog noong 19 kopong-kopong. I don't know what year. Yan ang sinukan niya. Lahat ng yan, yung labarak na yan, yan. Galing sa bundok na yan. Yan. Yan, lahat yan, labarak yan. Galing sa bundok na yan. Hanggang doon sa bundok na yun. Sinukan niya lahat ng bundok na ito. Ito ang Walalay volcano. Hanggang ngayon nag-erupts pa rin yan, pero marami pa rin bahay nakatira dyan Marami pa rin bahay dyan mga residential. Yan ang nagpalaki ng Hawaii. Yan ang tinatawag nilang Mauna Loa volcano. Walalay yeah, Walalay volcano. Yun naman doon, sa tabi niya doon, yun naman ang yun yung pinaka, yan ang nag-snow na bundok. Yan ang Mauna bundok yan, mountain. Hindi nag-erupt. Ito ang volcano. Ito. Yan ang nagpalaki ng Hawaii. Kaya tinawag nilang Big Highland ito. Lahat ng nakikita nyo yan. Lahat yan. Dati itong inahapakan natin ito, dagat ito. Yan, pinanggan doon, malawang. Yan, sa kanya lahat galing yan. Yung mga batong yan, mga labarak na yan. Malaki, pinalaki niya yung Hawaii. Tapos doon naman sa kabila daw, yun naman ang Maui. Yan. Yan ang Maui. Hala, yun, doon. Yan. Yung bundok na yan ang Maui. Sa kabilang highland yan. Mga 15 minutes drive. Galing dito. Galing din sa vulkan yun. Ito naman pala ang Kohala Mountain. Tapos yung Mauna Kea, yung nag-snow. Yan. Tapos ito yung Walalay. Yan ang nagsuka ng labarak. Sana sumuka ng marami para doon nagdugtong sana yung highland. Doon yung Mauna Kea Mountain. Yun. Mauna Kea, highland din yan Yan, Mauna Kea naman yan. Ay Maui pala. Sorry. Maui. Yan ang Maui. Yan yung may hulap na yan. Yan, Maui yan. 15 minutes lang from dito. Pero kailangan ng boat. Kung maraming sinuka ito, itong vulkan na ito, umabot doon. Pero ngayon, wala na. Tapos na siyang sumusuka. Pero nag-erupt pa rin yan. Kaya yan ang mga bata. Nililigo sila doon. Kaya mga kabalen, at download na natin ito para mapanood nyo. Maraming salamat sa inyo. At maligayang blessing.